Hindi siya bell. Trouble siya. May Ibig sabihin, trouble na tungkol sa mga wiring. wiring. Ah, Kasi okay. ito na, knowledge mo lang. Wiring son. Para tumahimik. Tahimik siya. Ito ang knowledge. Tapos pagka mayroon naman talagang Yung talagang alarm. may makikita ka dyan na Alarm? Oo. Alarm, pupula yan. Okay. Pupula. Ang gagawin mo, signal silent. Okay. Ito, dong, pag sinadya to, Masabog at yan. walang susi, may sumadya yan. Pag sinadya yan, ibig sabihin, hindi mo marireset yan. Tutunog at tutunog yan. Hanggang walang susi. Ibig sabihin, sinadya siya ang binaba. Pero pag sinusiyan mo siya, kasi ito ang maghahawak na ito yung talagang may personal lang. Ito, nire-reset mo yan sa taas. Kailangan susiyan mo siya bago may reset. Okay. Hindi niya kaya ibalik sa dati pag walang susi. Pag ito sinadya. Sinadya na push. Sir, ano yan? 3 years. Dapat pala, iwan na lang yung susi dyan or Ay, bigyan na wag. lang ako ng isa. Pwede. Ay, kailangan may isa rin ako dyan. Pwede mo pa-duplicate, pero bahala sila magbibigay sa'yo ng susi kung gusto nila. Oo. Yes, kaya